Yeah, yeah, yeah. Hi everyone! So ayun na nga, tapos na po akong mag-impake ng gagamitin ko para po bukas. Maliligo na lang po ako. Then after ko pong maligo, pupunta na po ako ng tayo para po doon matulog na yung gabi. Tapos tomorrow morning po ng madaling araw, pupunta na po kami ng Barangay Malico para po mag-donate ng hygiene kit sa mga pupils po doon. So, see you there! A few moments later. Hi again everyone! Tapos na po akong maligo. Nagre-ready na po ako papuntang Tayog para dun po matulog ngayong gabi. So, tara na po. See you there! Bye! Hey everyone! Nandito na po ako sa Tayog. Dito po sa friend ko. So, pasok na po tayo. Ayan sa Antique. Hi! Para tomorrow. Hello everyone. So nagpe-prepare na po kami. Nandito na po kami sa bahay nila Ronald. Tapos hinihintay na lang po namin yung mga kasama namin. Tapos pupunta na lang po kami dun sa Malico. So, eto na nga sila. So eto na nga po, pakyat na po kami at papunta na po kami ng Barangay Malico. So, ready na po kayo? Malapit na po kami. Konting-konti na lang po. Doon po kami pupunta. So, ayan po. Nandito na po kami sa malapit po sa Malico. Ayan. Ayan na po yung mga kasama ko. Dami namin. See ya! Ha! Nandito na po kami! Tara! Let's go! Nandito na po kami sa may Barangay Malico. Sa sobrang haba po ng biyahe namin. Kanina pa po kami. Ay! Ang ganda! Masyadong ganda. Perfect! Saka yung ulap, grabe. Tara! Ayan na po ang Barangay Malico. Ang
panchan. Perfect. Laban na laban. We're here na at Barangay Malico San Nicolas, Pangasinan. Ang ganda po ng weather. Ang lamig. Grabe, ang baba po ng fog. Sobra. Check-in na lang po kami. Hello po, good morning po. Ito po ang Barangay Malico. Bye bye now. Ah! Hello, nandito na po kami. Nagluluto na po si Ma'am Delia para po sa breakfast po namin. Kaya nanggugulo po nila. May mga bisita pa po doon. So ayan po, ito po ang school ng Barangay Malico San Nicolas, Pangasinan. Yan. Hello! So ayun na nga, bali wala po yung mga pupils po ng Barangay Malico. Kaya si Madam Delia na po ang bahala sa i-donate po namin mga hygiene kits. So ito po siya, may kasama pong mask, face mask, sabon, toothpaste, toothbrush at alcohol. So si Madam Delia na po ang bahala. So sana po magustuhan po. Salamat po. Hi everyone! Papunta na po kami doon sa bahay ni Madam Delia para po kumuha ng sayote. Mamimitas ng sayote. Ayan. May dala-dala po Brgy, kami timba. Amerikanos. So marami po kami. Ayan po sila. At galing po kami sa school. Ayan. Ang perfect! Ang saya lang. Diba? Yes! Pero saya ate pembaca gara saya. Ito ang buhay dito sa Barangay Malico San Nicolas, Pangasinan. Ayan, ang baba po ng fog. May umahabol sa amin. May umahabol sa amin. Parang tango. Ayan. May pakiman. Thank you. Ang fog. Sobra. Alas 11 na po ng tanghali. Pero mapag po siya. Mapag po talaga siya. Mababa po talaga. Sobra.
Hello! Or I don't So foggy talaga siya. Eto, nandito na po kami sa bahay ni Madam Delia. Ito po ang bahay nila. Ayan, so super foggy. Grabe. Nakaloka. Yan, picture taking yung mga kasama ko while busy sila sa pagkuha ng halaman. Tapos yun, diba? Tapos na po kaming kumuha ng tapos ng sayote. So, eto po. Yan. Si Rona pinamamukumuha ng halaman na iuwi. Super po. Yan. Ganda. Parang nasa Baguio ka. Pero barangay Malico lang po ito. Dito po sa San Nicolas, Pangasinan po ito. Pero sobrang foggy na po siya at sobrang lamig po. Madami yun na naasikaso dito. A few moments later. Ay, nagkakagulo po sila kasi maglalaro nga po kami. Di ba ni Jerry? Di ba ni Jerry? Okay, mamuot. Partner na na. Gawa tayo. Kayo. Adi lalaki sa magpagtak. Adi maabas. Kayo. Mga babae ang kalaban. Mga babae. Ano babae? Ni kami. Kalaban mo. Kalaban mo si Ray. Ang kalaban natin ni kami. Kami na kinigwa. Lalaki ata ni Tata. Wala mo kami ng kamena. Wala nga. Paduata. Ay, namali. Jack and Boy, Jack and Boy, Jack and Boy. Kayo. Daming ano? Jack and Boy siya bakla. Kasama kami na Adrian. Kasama ko ni kami. Wala nga kasi 30. Ano yung madamon? Ako nga yung kwan, yung judge. Wala ka. Sama pa rin. Maglalaro na kami. Bye. Ako nga yung Game na po kami. yung hindi. Ang mangbibi, ang mga out, dapat nahuli. Kung dahil nawala ka ng tuyot, abulin ka ni Maymay. Tapos, ano na sabihin? Pag nawakan ka, wag na. Walang pako. Ano pag nawakan ko siya sa akin? Oo, pero kailangan nyo mag-base. At face to face, pag naka-base sila, tayo nakuha. Mga naka-base, hindi ka timare at tiniwog. Kayo na muna mag-tuyot. Kasi ano nga nag-jak mo nag-tuyot mo naman. Kapatid lang ka nga. Kasi kapatid lang kababalik na agal. Kasi kapatid lang nag-tuyot. Basta sinunod na kunwari. Basta anak na lang ang louder yung mga iwan. Diba kunwari nagtaray ka, tuyot ka. O, di ba mag-anak ang susan. Kamasa, kamasa. Guys, pero iwasap po sa amin. Begin! Kayo pa ano ni base time ni base hindi ang okay, ladies and gentlemen, the battle begins. Okay, let the battle begin. Wala kang polo na nasasara. Sige. Ikaw kahit
compatibility yung doon. So, ba't naman nag-date ang dapat Ano mga susuda? Garson! Garson! Kabibig kasi tayo dapat kami. Kasi kasi mo muna sa kalangkamatan mo. Akala ka rin naman alam. Sakit ang tangan eh. Ang pangaway, kami pinawa ang dapat pa ngayon. Di kaan bataga. Baka. Nagapakan mo. Abing taan dyan. Nagsakit na kung para. Duwa ko man naalam ni Duwa. Dinumpar na ako. Okay, labas lahat! Hindi pwede ang magbabantay sila. Oh. Ano ba din natin? Basta itanda ka, tatawid ka naman kasama mo. Ba't ka nang pahuli, Mahima? Naku, si Maymay! Uy, tanga mo ni Mahima. Ay, nasito mo na naman na nagpawa. Wait, ay sumusunod ka. Huwag ka bibig mo lang kumabali na pala. Ang paulit ka garaw! Wow! Ang paulit ka gita. Ang paulit Dapat na sila tumutulog na. Tayo na lang po ulit mo, dalawa na.
Agura, agura na. Handa mo na mga anak. Ayan, diyan kaya ito, nervous na ito. Mga banlaw. Ayan. Naalalinis ka, naulas siya. Dapat pala doon. Hindi ano na. Isa na lang. Hindi ka naman. Bakla, kakitaan na kasi isisingit na kayo kaya dapat lagi ka nakaganda. Dapat nakuha, naalala kayo ng paringan nila. Naalala mo na kayo. Parang kilala ko na magpapakain. Wala mo na yun kami. Patulog na po kami. Dito po ang aming tulugan ngayong gabi. Dito sa may room ni Madam Delia. Good night, everyone. Morning. Nagising na po kami kasi ang inip po ni Rage.
aga nilang nagising. Ay nakapagtupi na po sila ng mga higaan. Tututbrush na po ako. Tulog pa si ate na massage. Na nagmamassage. Napagod yata kagabi. Huwag na sila sa labas lahat. So, ayun po sila. Sa ko na lang po nga nagkuha ng hindi ko nawan nakatulog. Nakariga lang ay agad isa lang. Sino ato yung kabi ko kumabigpig. Kaya kalita o yung oil mo yan. Kita So, lamig. babae mo yung nakapalda red. Tapos nakamutan na naalala nakapugos si Bob na nakanugay. Kamera sa mga ay chay. Pero kita sino ito yung kaabi ko. Lalo ko ba yung konti lang? Gamer to. Baka kasi, Ang hangin. Sobrang hangin. Jadi ngay putot kin jadi lamog nga aking kinwa. Paulit-ulit. Pauwi na kami guys. So, ayan. Naka-ready na po kami. Ayan. Ano na lang sila, kukumpulan na lang sila kasi magpapakuha ng blood sugar si Ma'am. Kaya, tao kami umuwi. Pero pauwi na po kami. See you tayo. Bye, ma'am! Pauwi na kami. Bye. Ayan na sila. Di bali, pababa naman na tayo, di ba? Hi. Bali, uwi na po kami ng Tayog. So, bye na kasi ako na mag-drive later. Bye. Hello guys, tapos na po ako mag-drive. Nandito na po kami sa may espalto. Kaya si Francesca po ang nag-drive. Bababa na po kami. Malapit na rin po kami sa Santa Maria, San Nicolas. Ayan. Pangasinan.
Pating ng tayog ang mga badet. Hi mga badet! Nakauwi na po kami. So hanggang dito na lang po. Bye! Dala mo na. Yeah, yeah, yeah.